Handa na tayo, meron na yung saluyot, bawang, suka, isang tasang tubig. Lagay tayo isang tasang tubig. Okay, so ilagay na rin yung bawang. So pakuluan lang to. So ilagay na rin ang ating bagoong ginamos, 2 scoop ng bagoong ginamos. Okay, kastalaan nga po ti pakbot iti saluyot. So pakuluan lang to, timplahin yung lasa, saka ilagay natin yung saluyot. Panghuli na lang na ilalagay yung suka, ating suka. Okay, so pwede nang ilagay yung saluyot. Okay, so takpan natin dito at lutuin yung saluyot. Pagkatapos, pwede na lagyan ng suka. Halo-haluin ang saluyot. So maglagay ng suka, isang sandok. Okay, so luto ng ating saluyot. Pinakbat nga saluyot apo. Naluto. Mayura mananan. Mas talsam na. Okay. Okay, say hello to our subscribers. Saluyot.